Huwag kayong maniniwala dyan sa mga kantsaw-kantsaw na ang ating mga sundalo, ang ating Coast Guard ay tuwag. Eh, hindi totoo yan, hindi totoo yan. O, yan, naku, yan ay sa kabila po ng mga manginginig sa atin ng China. O, yan, ay araw din yung China na yan. Kaya inaanyayahan po ng Veterans Bank ang lahat po ng mga veteran ng World War II o sa mga AFP retirees at kanilang mga kaanak sa Stocks and Social Offer ito, maaari na pong mamuhunan ng minimum ng 100 shares sa halagang 110 pesos bawat ilang share. Ang eksklusibo hatong ito ay hanggang sa June 30, 2024 lamang. Kumita sa pinakamalapit na Veterans Bank branch o sa www.veteransbank.com.ph. Invest in heroism. Invest in Philippine Veterans Bank. Regulated by the Banco Central of Pilipinas, member BDIC. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nagsimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pag-sakripisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Sa lalo parang robust, gawa ito na medium extra eragilin. So kaya sa ilumonium at yama with proper diet and exercise. Para masiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 70 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Pati sa inyo ng ABC Healthcare International Corporation. Ang robust ay gamot na hindi dapat sarili pang gamot sa lamang ulit at sakit. Robust, para sa mga kalalakihan. May umaatras sa bawat laban. Laging maging mapanurin sa mga gamot na pinipili. Aba? O kaya ay mali ang dosage ng mga ito. Maaari ka rin makaranas ng mga hindi inaasahang side effects o kaya ay lalong paglala ng iyong sakit. Upang makasiguradong ligtas, pumili lamang ng mga mapagkakatiwala ang gamot sa mga tinatang butika. At para siguradong safe at dekalidad ng gamot, hanapin ang check. Dahil pag may check, that's right now. Ba? Laki-laki, gumit na. naman yung atin dito sa Pamuning Flyover. At saka yung gagawin po na Magallanes Flyover at saka Guadalupe Bridge, ma'am. Balik po yung sa Pamuning Flyover na po natin ay naumpisahan na at kasalukuyan po ginagawa. Itong Magallanes Flyover po natin, dahil may hinihintay pa po kami ng permit mula sa barangay, ay hindi pa po nag-uumpisa. Inaasahan po namin na yung permit ay may hinihintay. Gas. Hindi naman in-overtake yung mga traffic. Kumit na. Mario said, truck tire. Kaya ang bilis ko eh. 120. Todo na to. Tsaka ako overtake. Malawo pa. Malawot pa. Ito, kabilis na rin kang kaya. Leotaras. Bilis na oh. Binunaya ko na. Yan na. Hindi pa. May ito nga bugok.
Baluan mo. po matatapos natin. Opo. Sumagpapang abot para Kaya kang kahit, kaya kang masabal. sa flyover at saka ito ating sa Kamunika. Yung Guadalupe Bridge po. Yung Guadalupe Bridge po, kasi ito po ay JICA funded. Base po sa report na nakikita. Hindi na. Gapang na. Before the end of the year. Nagapang na yun. Dokumento pa po kami Sigurado, gapang. kaya po, ito po ay magsisimula possibly po before the end of 2020. Ayun, sa bandang pala ng ating taon na po. Ayun pala naman. Ayan. So, Sikip ito mga na. ginagawa Tulo nito, na. Ma'am Lori, ay Ayan. kaugnay po ng pagpapatibay natin Palelen mo na lang. ng ating mga infrastrukturang ganito, katulad na ganito, sa matitinding mga pag-indoor. Tama ba yun? Opo, kasi po Palelen mo na lang. pag-aaral ang JICA. Ayan o. Talagang maan yan. At sa ating mga tulay dito po sa Metro Manila at ito po ang mga nirekomenda nila para maayos na po to mitigate po yung effect and damages ng large scale earthquakes po. Kasi nga po, nakita naman natin na lumalaki na o masyado ng hindi malakas. Ating kantinate, mga ano kang mga yayan. Opo, opo. Ating kantinate. Medyo madami po itong apektado. Halimbawa, Ay, pero yun, mas makdo ka. Mga 160,000 yata dumadaan dyan. Sama yan. So, sabi ko naman, hindi naman totally sasara, pero lang yung bahagi po niyan. So, ano po yung pwedeng dumaan lang doon? Anong pwede lang nung dumaan doon? Bawat isa naman ng ibang lane. Ma'am. Alam mo natin na yung mga light vehicles po ang padadaanin natin at bago naman po tayo magsara ay magkakaroon po ng meeting na gagawin dyan. Siyempre po pamumunuan ng NMDA, ganun din po ng mga local government at saka mga barangays po. At isasaayos po natin yung rerouting at ganun din po magkakaroon tayo ng mga advisory at signage. Opo, opo. Doon naman sa Guadalupe Bridge pala, sa ayos sa datos ay mahigit sa 143,000 na motorista doon. Dumadaan from 6 a.m. to 8 p.m. So, dyan po sa Guadalupe, ang balita namin, magkakaroon po na ng temporary bridge o bridges. Tama ba, Ma'am Lori? Opo. Tama po. Magkakaroon po, magtatayo ng temporary bridges o tinatawag namin control bridges Oo. sa upstream and downstream portion po dyan sa Guadalupe para po madaanan din ating mga motor. Kung temporary po yan, limited din yung pwedeng dumaan dyan at hindi lahat ng klase na sasakay pwedeng dumaan dyan. Ano po ba yun? Ayun po ang pinag-aaralan. Opo, sa lugar pa ilalagay po doon sa parte na yun, Ma'am? Halos sa tayo naman po ng ating Guadalupe Bridge. Halos parallel po lang sa Guadalupe. Okay. O yun pala naman. Okay. So, totally, sasara yung Guadalupe Bridge. Kaya magkakita ilang polis po yun, temporary bridge, Ma'am? Bali, isa po sa upstream at downstream, hindi po siya isasara ng buo. Meron din po madadaanan aside dun sa control bridges po natin. So, ano lang ang pwedeng dumaan po doon? Sakali. Opo. Ayun nga po, magbibigay po kami ng kasi makikipag-ugnayan pa kami siyempre sa NMDA para kung ano po ang pwedeng padaan. Opo. Ma'am Lori? Kasama po namin sila sa bahay. Meron pa ba tayo mga tulay po dito sa Metro Manila at isasailalim po sa pagkukumpani o retrofitting? Yung pong ating Quezon Avenue flyover po ay nasamula na rin po namin. Pero ang gagawin, hindi po namin isinara dahil po ang ginagawa namin ay yung sa pangilalim ng tulay. Actually po, nakapag-insert na kami ng mga Alam, tete. epoxy po dun sa mga cracks dun sa north bank na nakita namin at sa ngayon ay nagpre-prepare na yung contractor para sa installation ng carbon fiber. Yes, and plate. Yun daw po
Lambingan Bridge, ano daw po balita doon? Meron ikukumpulihim daw po ba doon sa tulay na yan? Sa Lambingan Bridge po ay kasabay po ito ng Guadalupe Bridge dahil isa pang package na project po ito ng JICA. At din po, baka ito yung masimulan din po ng bago matapos ang taon. Meron na po mga dokumento with regards sa mga relocation po ng mga informal sectors. Meron po ang sinagayon. Opo. Sige po. Ma'am Lori, salamat po. Magandang po ninyo. Salamat sa mga impormasyon na ito. Morning po, Sektor. Maraming salamat din po at mabuhay kayo. Si Engineer Loretta Maluluan, Regional Director, DPWH, NCR. Punta tayo dito kay Imaw de la Cruz at ano na yan? Ito isang village ito. Isang komunidad na ito kung tutusin. Malang village sa barangay Southside sa Taguig. Ito po, wala silang tubig doon sa buong village yan. Kanya-kanyang igib sila dahil sa problema sa supply ng tubig. Mau de la Cruz, Mau. Good morning, kumusta dyan, Mau? Pero umapila na nagtulong yung mga residente dito sa Malang Village. Dito sa Barangay Post Proper Southside, sa Barangay Pinagsama sa Tagiga City. Matapos na mawalan ng tubig. Ilan din po na, ha? Pagmula May 1, wala na silang tubig dito. Mahigit sa 1,200 na kabahayan ang apektado. Dahil sa mga residente, mahirapan ng pag-ibig. Dito ako ngayon sa Iiban, Orugis, sa Malang Village, Barangay. Yun, dali. Meron na tubig dito at sila yung nagbebenta ng tubig. Ang parito inaabot pa ng ating gabi para makapuno lang ng tubig para sa kanya pangailangan na 5 araw na nila nararanasan. So, one week sila nga may problema pa rin namin. At dahil buran naubos lang yung pila kanina pero maraming nag-iigib dito sa lugar ito. At ang isang tipa rito ay halagang 5 piso ang bayad. 5 piso na bayad. At kung ikaw magpapabili ka, kasi may mga tibisako rin dito, may mga tinarito. Kung ikaw magpapakatid ng tubig, 20 pesos. Ay, 10 piso, 10 pesos. 5 piso yung timba ng tubig. Mau, yung sinasabi mo pahigiban na yan, labas pa sa, nasa labas ng Palar Village yan. Nasa loob ng Palar ito, kasi may mga lugar dito na may tubig. Katulad doon, kung water filling station, may tubig sila, at nagbebenta ng tubig, 5 piso nga lang. Kaya nga lang, self-service pa rin pero. Self-service dito, ha? Deliver sa Kemo, at isang timba, 5 piso bayad. Ang tawag doon ay pick-up. Ayan, yung mga skid type na container na inumin tubig, hindi talaga may free delivery yun, di ba? Pero itong nagagamit yung panligo mo, panghugas mo, pagpanluto mo,